natin ay babasahin ni ni kapatid na Ivan. Ang nasa Roma kabanatang 8 talatang 27 na kung saan mababanggit niya dito na ang banal na Espiritu Santo ay may kaisipan. Andiyan na Ivan. 27. Okay. Ako, wala sa version ni Ivan. Dito sa version ko muna. Ganito ang sabi niya. At siya na sumisiyasat sa mga puso ay nalalaman kung ano ang kaisipan ng Espiritu. Dahil siya ay gumagawa ng pamamagitan para sa mga santo ayon sa kalauban ng Diyos. Pansinin natin. Siya na sumisiyasat sa mga puso ay nalalaman kung ano ang kaisipan ng Espiritu. So, ibig sabihin nito, the Spirit has a mind on its own. And even he who searches things, searches even the mind of the Holy Spirit. Ang <clears throat> sabi nga natin, yung tao may sariling pag-iisip. Doon natin makikita yung kanyang, kanyang thinking. As a man thinks, then that is what he is. Okay, uh, dito sa aking uh, version, eh, kalooban o loobin. Mm -hmm. Yung mga bagay na Uh, yung taglay ng Espiritu Santo. I have, at least, marami ito. Kung bababay natin ito, matatapos ang ating programa ngayon, na hindi tayo makakasalya doon sa kabila. Uh, na isa pang quality ng Espiritu Santo na ating pinag-uusapan. Pero, uh, uh, titignan natin yung mga bagay na baka pagpapatutuong that the Holy Spirit has the ability to know and think. Here we are trying to establish yung tinatawag na personalidad ng Espiritu Santo. Because He is a personality, the Spirit has the ability to uh, to know and think. Nakakapag-isip yan. Kung ito ay bagay na hindi mo nakakapa, hindi mo na uh, nandun lamang sa isipan natin at He does not really exist as a person. Alam niyo kung minsan yung mga kaibigan natin, eh, pagka sinabi mong person, tao lang ang binabanggit niyan. Mm -hmm. uh, pero hindi. Itong bagay na ito, if we are to to read the book of 1 Corinthians chapter 2, uh, verses 10 and 11, makikita po natin dito na sasabihin na Apostol Pablo sapagkat si Apostol Pablo ay sumulat o nagsalita abang siya ay nangaudyukan ng Espiritu Santo. Sa makatuwid kung ano man ang sinabi niya, galing sa Diyos yan. At ito ay sinasabi niya doon sa unang Korinto kapitulo, kapitulo, 14 na sinasabi niya 37 na lahat ng mga bagay na isinulat ko diyan, galing sa Diyos yan. Sa makatuwid, katotohanan, ang banggit ni Apostol Pablo ng Espiritu ay may kakayahan, ability, para malaman at maisip ang mga bagay-bagay na gusto niyang isipin at malaman sapagkat siya ay may sariling kaluuban. Okay, let's go to the book of 1 Corinthians 2. Uh, yung tagabasa natin, meron na? Hindi pa lumilipat. O oh, sige. Ngunit ang ito ay ipinahayag sa amin ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu sapagkat sinisiyasat ng Espiritu ang lahat ng mga bagay maging malalalim ng mga bagay ng Diyos. Okay. Uh, sinasalik si Kian. Tanging siya. Itong bagay na ito ang, ang nakakaalam sa mga bagay na kanyang nalalaman. Sapagkat siya ay mayroong tinatawag na qualities of a person. Uh, marami. Marami tayong uh, kwan dito pero... Uh, sa mga ibang parte ng mga kasulatan, Ronnie, ay makikita mo dyan at uh, siguro mayroon kang nakita dyan tungkol sa ating uh, uh, pinag-aralanan ang banal na Espiritu Santo. Uh, go ahead. Um, sa so verse 11, uh, nang katatapos lang na ni Ivan, I'll be reading from my version. Sabi niya, sapagkat sino bang tao ang nakakaalam ng mga bagay ng isang tao, maliban ang Espiritu ng tao na nasa kanya. Gayun din naman, ang mga bagay ng Diyos ay hindi nalalaman ng sinumang tao, kundi ang Espiritu ng Diyos. So, not only is this Holy Spirit possesses a mind on its own, it can only, also think. And then, judge. Uh, judge sapagkat, ginamit ko salitang judge sapagkat, uh, nalalaman niya, kaya niyang uh, alamin, kaya niyang siya sa atin. Kung ano ang mga bagay-bagay na nalalaman ng Diyos. Sapagkat sabi nga natin, uh, kagaya din siya ng mga katangian ng Diyos, omniscient. He is also all-knowing. Mm -hmm. Yes, uh, omniscient, all-knowing and he possesses individuality. Mm -hmm. Yung separate, uh, hindi kagaya ng sinasabi ng mga ka kaibigan natin, bise may mga Kaibigan natin na nagsasabi, yung ama, yun din ang anak. Yung ama at anak, yun din ang Espiritu Santo. Ang ibig sabihin eh, iisa sa bilang. Pero hindi eh. Hindi ganyan ang itinuturo ng banal na kasulatan. He possesses individuality, yung sariling katangian. Sarili, kapag kasariling katangian, eh individual yan. Let's go to the book of uh, John chapter 16. Dito sa kapitulo 16 ng San Juan doon sa talatang 7 hanggang doon sa talatang 11 ay ganito po ang sinasabi ng banal na kasulatan. Ating babasahin na, na po. Tapat na sinasabi ko sa inyo para sa inyong ikabubuti ang aking pagalis. Sapagkat kung hindi ako aalis, <clears throat> hindi paparito sa inyo ang taga tagaagapay tagaagapay dito mm -hmm. ngunit kapag kaumalis umalis ako isusugo ko siya sa inyo pagdating niya gigiya gisin niya ang mga tagamundo tungkol sa kasalanan kabanalan at paghatol tungkol sa kasalanan dahil hindi sila sumasampalatay sa akin tungkol sa kabanalan <coughs> sapagkat <coughs> pupunta na ako sa Ama at hindi na ninyo ako makikita tungkol sa paghatol sapagkat hinahatulan na ang pinuno ng mundong ito. Sa makatuwid, iba si Kristo, iba yung Ama, iba yung taga-agapay. Ang sabi niya, yung taga-agapay sa Tagalog at ang iba eh, ano ko yan, Comforte. comforter. Comforter, taga so, taga-aliw. mang aaliw so, uh, Dito po makikita natin, yung three personalities, tatlong persona. Uh, kagaya nga po nang nabanggit na natin, ang unang-una, ang Panginoong Hesus ang nagsasalita, siya yung aalis iba naman yung darating. Susuguin naman niya yung mga aaliw, ang banal na Espiritu Santo, na siya namang darating. And then, sasabihin niya, ako ay pupunta sa aking ama. Kaya dito po natin mapapansin yung three persons in the Godhead sa talatang Jess, tungkol sa katuwiran, dahil ako ay pupunta sa aking ama at hindi na ninyo ako makikita. Hmm. Kaya makikita natin na Uh, sa pagbanggit ng deity about the Godhead, laging magkakasama yan sila, the Father, the Son, and the Holy Spirit. At ito nga po ay dito, binaybay ng paisa-isa ni Apostol Juan sa Talatang 16, uh, sa Kabanatang 16, Talatang 7 hanggang 11. Okay. Uh, mayroong sariling, uh, itong tinatawag natin yung may kasarilanga, yung man uh, na ito at... Uh, Ganun din ay may individuality ito, yes the ability to think, yes the ability to do things as uh, separate and apart doon sa tatlo uh, dalawang personalidad na yung ama at yung anak. Dito makikita pa natin sapagkat uh, marami to subalit uh, babaybayin lang natin yung mga bagay na uh, we have to point out as a very important thing for us to know about the Holy Spirit today. Doon sa, uh, sabi nila, eh, Diyos lamang ang makapagbibigay ng buhay. buhay mm -hmm. Ang tanong natin, eh, sinabi ba ng banal na kasulatan na hindi makapagbibigay ng buhay ang Espiritu Santo? Ay kung sabihin ng, ng banal na kasulatan na ang Espiritu Santo also gives life, mayroon ba tayong sasabihin na na ay hindi siya Diyos. Sa pagkatangin Diyos lamang ang makapagbibigay ng buhay. Let's go to the book of uh, John. Uh, kung mayroon kayong Biblia, mga kapatid at mga kaibigan, he has the ability to give life. Bago tayo pupunta doon sa, sa Hope, if you have your Bible with you, and mark your book in the book of Job, chapter 33, in verse 4. Pero basahin muna natin yung yung 1 kapitulo 3 sa talatang uh, 5 hanggang 6 roli eh. pagibasa mo na lang. 3 5 to 6. 3 and 6. Sumagot si Jesus. Katotohanan ang sinasabi ko sa iyo, malibang ang isang tao tao ay ipinanganak sa tubig at ang espiritu, hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Ang ipinanganak sa nang naman ay laman at ang ipinanganak ng Espiritu ay Espiritu. Okay, itong uh, bagay na ito ay sinabi ng ating Panginoon Isos sa isang tao na pumunta sa kanya at nakipag-usap. Maganda ang usapan nila at ang kanilang paksa ay tungkol sa kaligtasan. Itong tao na ito ay, uh, ay uh, sa larangan ng, uh, sa, sa, sa kanilang komunidad. Pero, nung tanongin niya ito, ay siya na sinabi ng ating panusos itong nasa 3, 5, hanggang 6. Pero, balikan natin. Balikan natin yung Galatia chapter 6 in verse uh, 8. Uh, ito may kaugnayan na doon sa nabasa po natin na tungkol sa Espiritu Santo. Sapagkat siya na naghahasik sa kanyang laman ay sa laman aani ng kabulukan. Datapwat siya na naghahasik sa espiritu ay sa espiritu aani ng buhay na walang hanggan. Okay. Uh, sa makatuwid, yung espiritu nagbibigay ng buhay. Mm -hmm. Nagbibigay ng buhay, ano tawag niya? Sino lamang makapagbibigay ng buhay maliban sa Diyos? Mm -hmm. Sa makatuwid, kung si uh, ang Espiritu Santo ay uh, ay nakapagbibigay ng buhay, sa makatuwid, ang conclusion natin diyan ay siya ay Diyos itong bagay na ito, mga kaipatid at mga tagapakinig natin, ay bagay na dapat natin bigyan ng pansin sapagkat ito ay aral ng Diyos, aturo uh, turo ng mga kinasiyan ng Espiritu Santo para isulat ito upang tayo na dinatna ng panahon na ganito ay mayroong kabatiran sa tunay na kalagayan ng Espiritu Santo. Tingnan natin, balikan natin doon sa, doon sa Old Testament sa Old Testament, if you have your Old Testament with you, will you please go to the book of uh, Job, sa Hob. Mayroon ka dyan, Juan? Uh, 33, 4. 4. Go. Ang Espiritu ng Diyos ang sa akin melalang, at ang hininga ng makapangyarihan sa lahat ay nagbibigay sa akin ng buhay. Okay. Sino daw? Espiritu ng Diyos ay nagbibigay sa kanya ng buhay. Sa mga katuwid, ang, Diyo, ang ang, ang Espiritu Santo ay Diyos. Sa tanging ang Diyos ang nakapagbibigay ng buhay. Walang wala tayong uh, discussion diyan at aminin natin na ito yung sinabi ng mga tao na kinasangkapan ng ating Panginoon Diyos na isulat ang mga bagay na yan para paratingin sa atin at sa lahat na ibig maligtas at maniwala doon sa sinasabi ng banal na Biblia. Itong bagay ang mga akwa na ito ay uh, sapagkat sinasabi natin na pag uh, usapan natin na ang Espiritu Santo ay nagtataglay ng emosyon. Ibig sabihin na kapag nagtataglay ng emosyon, eh marunong siyang umibig. Marunong siyang umibig. Marunong siyang, doon nga na nabasa natin, eh naiyamot ang Espiritu Santo eh. Uh, huwag niyong galitin ikaw, o huwag niyong yamutin ang Espiritu Santo. Sapagkat may emosyon yan, okay. Okay saan natin makikita. Ayon doon sa mga sulat ng mga taong kinasangkapan ng ating Pailun Diyos, makikita natin ito sa Roma Kapitulo 5, talatang 3 hanggang 5. At hindi lamang gayon, <clears throat> kundi nagagalak rin tayo sa ating kapighatian sa pagkaalam na ang kapighatian ay nagbubunga ng pagtitiis, at ang pagtitiis ng pagpapatibay at ang pagpapatibay ng pag-asa, at hindi tayo binibigo ng pag-asa sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos sa atin ng sa Ibinuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ibinibigay sa atin. Okay, uh, thank you uh, dito sapagkat marunong umibigyan. May pag-ibig yan na ipinagkakaloob sa atin. Sa mga tuwid, dahil sa siya ay may emosyon, may sariling kata uh, katangian, mayroong tinatawag na Uh, ability to express his emotion through love, giving to those who love him. Okay. Uh, siguro para makapunta tayo sa iba pang ganyan eh. Uh, Doon sa he has the power to order and forbid or to command or to stop yan ang uh, sinasabi niya. Alam niyo itong kasaysayan na uh, sa buhay ng isang apostol uh, na meron siyang gustong puntahan eh. May mga balak siya sa buhay. May mga plano siyang gagawin sa kinabukasan. Subalit, ang Espiritu Santo, sapagkat sila ang sumusubaybay, siya ang sumusubaybay sa kanila, ay, uh, ay, uh, pinigil siya. Pinigil ang mga taong ito sapagkat he has the power to order and he has the power to forbid. Ito ay record na mababasa natin sa Kapitulo 16. If you have your Bible with you, dito sa Kapitulo 16, sa talatang 6, um, sa talatang 6 ng magawa ay narito yung sinasabi yung nang sumulat na walang iba kundi si Lucas na kanyang inirecord yung ginawa ng Espiritu Santo doon sa mga sa kanyang mga alagad upang bigyan sila ng order upang hindi sila magpatuloy sa gusto nilang puntahan. Basahin natin ito, no? Sa Kapitulo 6, sa Talatang 6, sinong babasa dyan? Ngayon uh, nang sila ay makapunta sa buong Phrygia at sa rehiyon ng Galacia, at pinagbawalan ng Espiritu Banal na ipangaral ang salita sa Asia. Okay. Dito, uh, binawalan sila ng Espiritu Santong mangaral sa Asia Minor. Asia Minor. Eh, sa mga tuwid, mayroon siyang mayroon siyang kapangyarihan. He has that power na upang bigyan ng instruksyon ang lahat na uh, lingkod ng ating Panginoong Diyos. Ito po yung mga bagay na ating nabigyan ng pansin. Marami pa rito at baybayin ninyo yung inyong mga banal na salita o yung Biblia at makikita ninyo that there are at least mga 12 or 13 na uh, passages more or less na magbibigay ng ng uh, tungkol doon sa dinatawag na Uh, ang Espiritu Santo ay nagtataglay ng mga katangian na para ng isang personalidad. Ngayon ay uh, muli tayo ay uh, lilipat sa isa pang uh, bagay tungkol sa Espiritu Santo at ito ay um uh, Ronnie Uh, bago, bago po tayo pumunta dun sa, sa iba pang paksain patungkol sa Banal na Espiritu Santo, pakadiinan lamang po natin muna na may tatlong iba't ibang school of thought, sabihin na lang natin, or pagkakaunawa. Ang isa, sasabihin niya, ang mga pananampalatayang, ang ama, siya rin yung anak, siya rin yung Banal na Espiritu Santo. Sasabihin niya na parang iisang tao yan na naglagay ng tatlong magkakaibang uh, sumbrero. Magkaminsan, minsan sombrero niya, nag aaksya siya as a father, tapos nag aaksya siya as a son, and then nag-aak siya as the Holy Spirit. Ang isa namang is school of thought, itong nagsasabing ang Dios ay isa lamang, kaya ayaw niyang tanggapin bagamat mababasa natin ng malinaw sa kasulatan at sa mapahina ng banal na kasulatan na sa Ama, bagamat iisa ang Dios, ang anak din ay tinawag na Diyos. At makikita nga natin Napatunayan natin sa mga nakalipas natin mga broadcast na ang Panginoong Jesus ay tinawag mismo ng kanyang Ama na Panginoon uh, na na ang iyong trono o Diyos. Maliban din doon, napansin natin sa ating pag-aaral ngayon na ang banal na Espiritu Santo ay nasa sa kanya ang mga katangian ng Diyos o nasa sa kanya yung mga qualities ng Diyos. At distinct and apart from the Father, makikita natin that the Holy Spirit is separate from from that of the father and from that of the son at iba siya iba din ang gawain niya so tatlong ay makikita natin one will be saying na ang banal na espiritu santo ay diyos because that is the father and the son in one three in one yon ang isa naman magsasabing ah oh, hindi siya diyos dahil isa lamang ang diyos Magamat mababasa natin na uh, sa mga pahina ng kasulatan na siya nga ay diyos Or yung pangatlo na makikita natin ngayon, na sinasabi natin, naiisa lamang ang pagkadiyos. Subalit, iba't iba ang kanilang personalidad. There is God the Father, and there is God the Son, and there is the God the Holy Spirit. And so, having that in mind, then, mas maganda po yung ating view what deity or what Godhead is sa pagpapatuloy po natin. Okay. Uh, alam ninyo kasi, isa sa mga iniisip ng mga kaibigan natin, they equate the word god sa posisyon. Para mm -hmm. parang presidente. Kagaya nga ng, uh, ng uh, mga nakausap natin, ang example ang, ang nila yung mga presidente. Eh si Juan, si uh, Marcos presidente Marcos dati may anak. Nang ay senador ng kaniya anak, sabi niya ibig mo sabihin eh si presidente Marcos i eh, may anak. President eh, dahil sa si presidente bigong. si Marcos, eh, ibig mong sabihin, presidente na rin to. Hindi eh. Hindi, sapagkat hindi ito posisyon, kundi ka ito ay kalagayan. Kalagayan ito. Nature. Uh, it's the nature and uh, uh yan eh, kalagayang Diyos na wala nang may ibang kalagayan pagka Diyos maliban sa tatlong personalidad at isa nga dyan ang ating pinag-uusapan ang Espiritu Santo. Ngayon, marami pa tayong malalaman dyan at uh, makikita tungkol sa mga bagay gawain ng Espiritu Santo. Nakita natin, establisado na yan that the Spirit possessed qualities of a Person. So, he is a personality. Mm -hmm. Now, let's go. Uh, doon sa gawain at dito, medyo siguro makinig po kayo sapagkat marami tayong pag-uusapan dito at kung kayo may mga katanungan, eh, ibig nyo sabihin itong ganito ay ganito, ay pag-uusapan natin sa pamagitan ng pagbibigay ng linaw ayon doon sa nababasa sa aklat, kabanata at talata ng na biblia. Now, let's talk about the measures of the Holy Spirit. Magiging controversial po yan ng kaunti. Uh, palagay ko kanina, habang sinasabi natin yung doon sa isang Diyos na siya din yung Ama, Anak, at siya din yung Espiritu Santo, maaring may mga tatango-tango at may mga iiling-iling. Sabihin ko naman na ang iba naman na isang Diyos, tapos ayaw na niyang i-consider na Diyos ang anak at Diyos din ang Espiritu Santo, marami ding tumatangot, umiiling-iling. Nung sabihin kong sa tatla sa pagka-Diyos, bagamat isang Diyos at may tatlong persona, so maraming tumatango at maraming iiling-iling. Ngayon, mas marami ang iiling kapag pinag-usapan po natin yung measure, lalo, lalo na yung controversial na topico na, uh, ito na, yung baptism of the Holy Spirit, yung indwelling, infilling of the Holy Spirit, and then, uh, kasama na dyan yung glossolalia, yung speaking dahil empowered by the Holy Spirit. Ito po magiging magandang talakayan, itong mga susunod na mga broadcast po natin. Palagay ko, mag expect na tayo, ang mga linya po namin, kung inyo pong mamarapating gustong kunin, okay lang po na ibigay namin. Uh, Ito, 631-2204. Uh, 631-2204 at 631-2830. Diretso po yan dito sa booth. Uh, pwede po natin mapag-usapan ito. Ulitin po natin kung may mga gusto pong sumali sa talakayan natin. 631-2204, 631-2830. 3-0. Alam mo, uh -huh. pagkabag binag-usapan natin dahil uh, ang bagay na ito, marami ang maaaliw dito eh. <laughs> At maaari din uh, marami ang uh, magpukunot ng uh, uh, kanyang loo sapagkat uh, hindi angkop, hindi tama yung sasabihin natin doon sa kanilang paniwala sapagkat uh, narinig nila sa isang siguro very influential, very popular na mga, na, mga nangangaral daw ng banal na salita ng ating bayong Saka sa karanasan natin sa pagkikipag-usap sa mga kaibigan natin. Mga kaibigan natin ito eh. At uh, tayo ay ko uh, nalulungkot sapagkat uh, kanilang tinanggap yung isang bagay sa kanilang pananampalataya na hindi man lang nag-usisa kung ano ang sinasabi ng Biblia. Mayroon akong lagi sinasabi, a wrong that is perceived to be right is always perceived to be right unless otherwise somebody tells him it is wrong. <laughs> oh, it's wrong. At ngayon na siguro at sasabihin natin dito na itong uh, when we talk about the measures of the Holy Spirit. Alam niyo yung salitang measure eh, sukat. Yung uh, I was trying to ask yung real Tagalog dahil Ilocano ako eh. Ilocano ako. At uh, sasabihin niya, ano ba yung measure? Eh di panukat, tip measure, sasabihin niya. Metro, yung mga ganyan. Pero itong bagay na ito ay uh, magkikita natin na nabanggit mo na kanina, na mayroon dyan na sabi niya, ay binuo sa akin ng Espiritu Santo at ako ay nakapag ng mm may sakit. <coughs> Sasabihin din ng iba, ay tinanggap ko yung Espiritu at ako ay nakapagsasalita ng iba't-ibang wika. Iba't-ibang wika. Sasabihin niya ng kwan eh, uh, doon sa Lunita, nakainkwindro ako ng mga kaibigan. Naging kaibigan ko yan eh. Ang sabi niya eh, alam mo Mr. Cariaga, doon sa Marbel, South Cotabato, sabi niya, uh, binuhay namin ang patay. Sabi ko, saan banda ron? Eh, doon ako nag-graduate ng high school eh. Hindi niya alam. Hindi niya alam. Dahil narinig lang niya yan. Pinaniwalaan niya yung sinabi ng kanyang mga ngaran kapag ka pag uusapan nga po, uh, laging associated yan sa miraculous things, uh, sa speaking in tongues, sa hindi maipaliwanag na happy feeling inside, sa uri ng pamumuhay. Ito yung ito yung magkaminsan siguro kaya all together yung ibang pananampalataya ay hindi ni discard nila yung about this this uh, third personality ng godhead kaya sabi nga natin, parang swing lang ng pendulum yan eh. Magkaminsan, nasa extreme na left, tapos mag-swing naman siya doon sa extreme na right. And then, why not just be anchored doon sa salita ng Diyos? And let us just study it, and then focus on it, tapos tingnan natin. Alam ko, feelings ay involved kasi pagka pinag-uusapan na natin ang banal na Espiritu Santo. Dahil paniniwala na nila yun eh. Hindi na natin, unang-una, uh, -una, hindi natin masasaklawan yung feelings. But then, truth will always prevail. Uh, okay. And at, uh, we will the truth. kausap na babae at umiyak, tinawag ko nga ng crying lady. Sabi niya, alam mo, pastor, sabi niya sa akin. Eh, noong ang aking pastor, eh, pinatong yung kanyang kamay doon sa aking ulo at pagkatapos nanalangin. Para akong nabuhusan ng yelo, ika. Eh, doon sa aking likod, umagos yung Espiritu Santo. At uh, ano nangyari? O, nagsalita daw siya ng iba't ibang wika. Anong sinasabi mo sa iba't ibang wika? Naintindihan ka ba? Ay hindi, ang Diyos lang nakakaintindihan. Yung mga bagay na yan, bibigyan natin ng pansin yan. Sabagkat, kaya uh, tinawag ko nga ito ng crying lady, na they uh, are very emotional. And because of their being emotional, nadadala sila sa walang wala sa Biblia na doktrina. May meron din po akong nakausap dito sa may paranyake. Uh, inimbitahan siya sa isang pagpupulong. And then, dumating daw yung porsyon kung saan ando doon na yung feeling of the Holy Spirit. Sabi niya, Brad ang lahat po gumugulong na at ang lahat bumagsak na. Ako lang po yung nakatayo na natira malalakas ang espiritu na tumama sa kanila. Eh. Hindi, ang sabi daw sa kanya, kasi hindi ka mananampalataya. <laughs> ang sabi niya, palagay ko, kulang po yung nakakaintindi sa kaligitnaan nilang lahat-lahat. Ibig sabihin, yung mga nananampalataya, paggulong gulong gulong <laughs> oh, gumugulong na daw eh. Okay. nakakatuwa so, ah. nga ito. At palagay ko nga, yung mga ibang mga nakikinig sa atin ngayon, isang medyo may, may pitik ito sa puso natin. May, may kaunting Uh, sundot ito, kahit na sa konsensya o sa sa isipan natin, pagkapag-uusapan natin in detail itong measure uh, nito. Uh, uh, let's na ito. make it clear here ron, eh, mga kapatid, mga kaibigan, na kung sasabihin man namin itong mga bagay na ito, ay hindi pangungutya o panlalait Apo. sa inyo, kundi pagbibigay ng linaw. Pinadadaan lang namin ng mga ganitong biroan para ngumiti naman kayo, para hindi kayo masyadong mabagot. At maunawaan ninyo na Talagang sisisid ang salita ng Diyos sa ating mga puso. Now, let's start from okay. the Holy Spirit. Alam niyo yung mga bagay na yan. Ano nga ba yung mga uh, baptism? Yung mga bautismo na itong tungkol sa baptism or baptismal measure. Mm -hmm. Itong uh, totoo nga ba nga na maipinangako ang ating Panginoong Diyos para sa lahat ng mga tao na kanyang ibubuhos uh, ang kanyang espiritu. Oo, mayroon. O mayroon. Sapagkat noong pa yan, alam ninyo si Joel o kaya si Joel, isa sa mga propeta ng ating Panunod yan. At siya pinagsabihan. At siya ang nagsabi sa aklat nga ni Joel, ni Joel ang, ang mayroon nito eh. Na ito ay... Uh, Mamaya, babasahin natin yung katuparan ng hulang ito sabagkat kapag ka, na alam natin na kapag ka ang hula ay hindi natutupad, yung nang hula ay ano, manguhula. Mm -hmm. uh, false uh, prophet. If something that is prophesied by anybody that prophesied did not come to pass, oh mm -hmm. uh, yung nagsabi, false prophet yan. Pero ito si wala hindi. Sapagkat natupad dito eh. Pero ang bibigyan natin ng pansin eh, sino ang nagsabi? Kanino niya sinabi, ito ba'y natupad sa kanino? Okay, let's go. Let's go to the book of Joel. Uh, Joel chapter 2 in verse 28 through verse 30. Ka Sige. Ayon Sige. Sige. At mangyayari pagkatapos nito na ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng laman. At ang inyong mga anak na lalaki at anak na babae ay magsasalita ng propesiya at inyong matatanda ay mananaginip ng mga panaginip. Mm -hmm. Ang inyong mga kabataang lalaki ay makakakita ng mga pangitain at maging sa mga lingkod na lalaki at babae ay ibubuhos ko sa mga araw na iyon ang aking espiritu at ako'y magbibigay ng mga tanda sa langit at sa lupa, dugo, apoy, at mga haliging uso. Okay, uh, ito yung prophecy, ito yung hula. Alalahanin natin dito, ang sabi eh, sa lahat ng ano, laman. Flesh. Mm -hmm. All flesh. Pero <laughs> we have to distinguish itong flesh na ito. Kapag sinabi mo kasi flesh, may rinag, may narinig na ako na nagtanong doon sa kaniyang kausap eh, Ibig mong sabihin pati yung kalabaw, hmm. pati yung baka, tao po yung sinasabi nito. All flesh. Uh, itong bagay na ito, ah uh, ayon doon sa mga nakakaintindi ng Grego, eh talagang tao ang sinasabi nito. Eh kanya, ang sabi niya, ibubuhos ko yung, ang aking espiritu sa lahat ng mga tao. Sa lahat ng laman ang wika niya. At ito ay, they are going to prophesy. Ito bang bagay na ito ay uh, nagkatotoo? Mm -hmm. Alam ninyo, mamaya bibigyan natin ng pansin niya sapagkat ito ay bagay na dapat malaman natin. It will be unfair for us to be accepting something that we have not understood. Babas, ay sinasabi ko lagi sa atin, Christianity is the most intelligent religion in the world. Kung bakit ko sinasabing ganyan, na ang Christiano ay intelligenting tao yan. Bakit? Sa pagkat bago siya maging Christiano, mayroon na sinabi ang ating paingon Jose, eh. na nagsabi niya, humayo kayo. Gawin ninyong mga alagad. Now, make them students. Alagad ang lahat ng bansa. Dito ay uh, kailangan ng pagtuturo. Kailangan ng pagtuturo. Sapagkat, bago dumating ang tunay na pananampalataya, kailangan natin ang aral. And so, faith comes by hearing. And hearing the word of God. Sa makatuit, ang isang tao na nagsasabi, eh, kristyano na ako eh. Bakit? Paano? E nanaginip ako eh. O kaya sabi niya, pinatong ni pastor yung kanyang kamay sa akin, naging kristyano na ako. That is not biblical. Aral ng tao yan, sapagkat dapat na tayo ay maturuan na ayon doon sa sinabi ng banal na kasulatan, para tayo ay maging tunay na kristyano. Ano pa yan? Pangalawa, dapat na tayo magsisi. Bakit? naintindihan natin na hindi ang pagsi kapag tayo hindi tatalikod sa ating gawain na masama na hindi angkop doon sa banal na aral ng Diyos ay hindi tayo magiging tunay na Kristiyano. Pangatlo. Ano yung pangatlo? Na dahil doon sa pananampalataya na bunga ng ating pakikinig sa salita ng ating Panginoong Diyos. Dapat na ihayag natin ang tunay nating pananampalataya sa ating Panginoong Isos. Confession. What would we confess? Sabi eh, itong bating, maalala ninyo yung bating? Ang sinasabi ng mga iba eh, pagka binabautismuan, tinatanggap mo ba itong si Isos na siya mong sariling tagapagligtas? Wala kang mababasa sa Biblia dyan. Personal po personal mong tagapagligtas, you will never find that in the Bible. Because he is not talking about your personal. He is talking about who Christ is to mm -hmm. you. Ano sabi na ni Bating? I believe that Jesus Christ is the Son of God. Of God. Why? Sintro ng Kristyanismo ito eh. Ito yung bagay na pinag-uusapan ngayon na dahil doon sa ating paniniwala, sa ating panusos, ay naging anak tayo ng Diyos. Sasabihin ng iba eh. Eh hindi, basta sumampalataya ka lang. Na naano Na ano? Okay, babalik na naman tayo sa kapitulo 7.21 ng Mateo. Hindi ang bawat tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, papasok sa karya ng Diyos. Mayroon sabi niya, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking ama sa langit. Sa 46 ng Lucas, sabi niya, Hoy, bakit mo ako tinatawag ng Panginoon? Hindi ka sumusunod sa akin eh. And so Christianity is a religion of intelligent people. Because these people who became Christians were taught of the will of God. Isang sabi eh, hindi eh, natanggap mo ng Espiritu Santo eh, kailan? O, nandun pa ako sa kabilang uh, station dati eh. Pagkatapos ko, sabi niya eh, Pastor, oh, sabi niya eh, Kristiyano na ako eh. Natanggap ko ng Espiritu Santo eh. Tanong ko eh, kailan? Mayroon siya sinabi eh. Pagkatapos, nabautismohan ka na ba? Sabi niya, hindi pa eh. Now, this guy was <coughs> taught and he accepted the wrong doctrine. Hmm. Paano natin matatanggap ang Espiritu Santo? Let's go to the chapter 2. Chapter 2. Bago natin balikan yon yung measure na nakuha na yan. Ang sabi rito, mga kapatid at mga kaibigan, ano ang dapat namin gawin? 38. 37 to 38, ang sabi niya, mga agsisi at mga agbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Isu Kristo. Bakit? Sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at pagkatapos, tanggapin ninyo ang Espiritu Santo anybody who says that he accepted the Holy Spirit or received the Holy Spirit without, without being forgiven of his sins and anybody who says that he is forgiven of his sins even without going to the ritual of baptism is taught the wrong way. Sapagkat mga malinis ito eh. Bakit yung Espiritu? Lagi kong sinasabi, ang Espiritu at ang kasalanan ay parang tubig at lang isya na hindi pwedeng mag magsama. Ang espiritu at uh, kasalanan ay parang ilaw at dilim na hindi pwedeng magsama yan. Alisin muna yung kadiliman para pumasok ang kaliwanagan. Itong bagay na ito ay mahalaga. So, uh, uh, sa susunod, Ronnie, susunod, <laughs> let's have a good discussion with this. I know there's going to be a reaction to this, but then we are ready to answer and to point them the book, the chapter, and the verse. Uh, isa pa pong mga bagay-bagay na connected with the Holy Spirit belief is that yun yung ginagamit dun sa pagpapalaya or performance ng uh, casting out demons. Yan. Yung paggawa ng mga milagro. Pero kung binasa po natin ng tuloy-tuloy yung -tuloy, Matthew 7:21 natin kanina sa 22 bagamat patapos na po yung oras natin marami ang magsasabi sa akin sa araw na 'yon Panginoon Panginoon hindi ba kami nanghula sa iyong pangalan nako marami pong nagprapraktis practice ng oh in the name of the Holy Spirit or because of the Holy Spirit empowerment nakapanghuhula ako at sa iyong pangalan ay nakapagpalayas ng mga diablo at sa iyong pangalan ay gumawa ng maraming kamanghamanghang mga gawa or mga miraculous things. Pero tinanong yung maigi, yung sinabi ng Panginoong Heso Kristo sa baba. At sa gayon, ay eh, pahahayag ko sa kanila, kailanman ay hindi ko kayo nakikilala. Lumayo kayo mula sa akin, kayo na gumagawa ng pagsalansang. Okay. And that in itself ay ipapakita po kung saan talaga at ano talagang pagkakaunawa natin With this uh, Holy Spirit thing Sa susunod siguro mga kapatid mga kaibigan, sa panganan ng Estasyon uh, na ito, At uh, ating mga kasamaan dito Ito po ang inyong lingkod, Felipe Cariaga Sundan po ninyo sa susunod na Linggo well, ito, this will be very interesting Topic Thank you and good morning All things are ready Come to the feast Come for the table Now is spread Ye famishing, ye weary, come, and thou shalt be richly fed. Hear the invitation, whosoever will. Hear the invitation, whosoever will. Praise God for full salvation. Come to the feast, come for the glory.